Ay, das ko na. Aris. So. Segundos. Sudah kita. Ay, okay na. Oh, atras. Ayan. Butdala ng banting dong, Eric. Bukdas Chapi kay lima man to ya. Papsi lang sad. Tomo mo may. Okay, that is Eric Fulhin from Team Carmen Cebu. Nagdala sa oras na 1 minutos o 32 segundos. And also, thank you so much Mayor Carlo Villamor, Vice Mayor Gerard Villamor, and also Board Member Mike Villamor, Deputy Speaker Congressman Duke Velasco. The man behind of PGB Quali, thank you so much Peter John Villamor. Daghang kayo salamat sir sa pagsuporta aning lumba diri sa Carmen Cebu. Salamat po sa mga PNP from Carmen. Maraming salamat. Emergency Response of Carmen Cebu. And DRMO from Carmen Cebu. Hindi lang, tuloy na yung banting. Upat na yung banting. Okay, sunod na magagan si Trabilia TV for the stock modified. Okay na. 3 minutos o 20 segundos. Okay na. Madugay nito yung likoy, paspas na kay ka. Lugar. Gamay likoy.